Kamusta kayo ngayong araw na to? Mabuti naman, kasi di ba sabi mo pahinga ako, pas ako eh. Di ba wala tayong vlog ngayon? Meron. Meron? Pero ano ito? Challenge ako para sa inyo. Oh. Gagamitin nyo ang corned beef as the main ingredient para sa isang dish na makakabusog para sa pamilya. Napakadali. Magsasangag ako, magpiprito ako ng itlog at saka corned beef! Wrong! Ano wrong? Absolutely not. Kailangan isang dish lang. Hindi mo pwedeng paghaluin na kung ano-ano. O sige, hahaluin ko sa kanin. Hindi! No, cap out yun. Cap out yun. Mali yun. Kailangan isang dish na nagme-make sense. Go! Teka muna, titignan ko muna yung cabinet. Ayun, ibigay mo sa akin yan. Ano yan? Yung elbow macaroni. Okay. Elbow macaroni. Ano bang iniisip nyo? Secret! Care to explain? Secret! Ano to? Carrots. Tingnan, lagay carrots. Ano pa? Maghantay ka. Hahanapin ko pa siya. Ay, alam ko na to. Alam ko na to. Celery. Aha! Kala ko ano to, new, mushroom. Think medyo nalilito ako ngayon. Nalilito ka? Onions? Nalilito ka? Onions. Samantalang paborito mo to, kaya lang iniba ko lang. Pampasarap! Gang! Cream of mushroom. Ay, alam ko na to. Ano? Sopas! Tapos the voice of an angel. Yan ang lulutuin natin ngayon. Busog na naman ang tummy tax mo. Kalimutan ako. Ang importante. Garlic. Meron akong garlic dito na tinadtad na eh. Hindi na ako magtatadtad. Pampa-shorten ng oras. Jang-jang! Eto na ang lulutuin ko. Kala mo bobo nanay mo, ha? Hindi ko sinasabing bobo. Challenge lang talaga, ma. Hindi mo ako mauutakan, Oliver. Ha? Sopas lang yan. Pero, hihingi ako ng bonus. Pwede ba dagdagan mo ito? Dalawa. Para Okay lang ibang brand. Okay lang. Para may wasab akong karne. Sige, kumuha kayo ng isa pang corn beef. Pero ibang brand yan. Isa na lang Okay yung brand lang, na walang ganyan. problema. Yan na, kompleto na siya. Babalikan natin ang mga ingredients na mga napusuan ko ngayon. Corned beef. Yun nga ang gusto niya mangyari, ha? Kala niya nautakan niya ako. Nautakan ko siya ngayon. Cream of mushroom, ha? Yan ang ating pampasarap. Instead na milk, full cream milk, ito ang gagamitin natin. Sibuyas, yung garlic, elbow macaroni, mushroom, ating celery, at ang ating carrots. Yes ba? Umpisahan natin. Sopas with a twist. Itong corned beef nito, kahit anong corned beef, pwede nyo hanapin sa inyong cabinet. Argentina? Pure Foods? At iba-iba pa. Malalaman nyo ang sarap. Sopas yan! Huwag mo akong gulahin at ako'y naghihiwa na. Bakit ka galit sa akin? Kasi pabigla-bigla ka, mabuti na lang may naiisip akong mga paraan. Paano kung wala akong maisip at blanco tulog ang utak ko ng mga panahon na yun? Managmana ako sa'yo. Genius ka katulad ko. Salamat naman, ngayon mo lang sinabi yan. Kailangan kong utuin eh. Kailangan magluto eh para sa Kita mo vlog. na, kita mo na. Ha? Magcha-chop-chop muna ako, ha? At imimit ko kayo mamaya pag uumpisahan na natin ang pagsasalang. Ayaw nyo ka manood sa chopping nyo? Alis ka na, baka maisalto ka sa itong corned beef. Ito, naiirita ako. You wanna try my iced Naku, coffee? ayoko, mga Try mo lang. lasa lupa yung mga pinapainom sa akin. It's pumpkin. Pisahan na natin ito pagluluto ng mga challenge ni Oliver neto, ha? Sige, lalagyan ko na ng mantika. Konti na. Ko na siya. Hi! Habang naghihintay tayo uminit ang aking mantika, eto, nadagdag na pampasarap. Salt, pamintang durog, patis. Ang pabango ni Oliver. Natin ating bawang. Sa Costco namin ito nabili. At ang mga maganda rito, convenient talaga. Hindi ka na magpapabalyo ng ganyan. Okay? Ang dali lang yan kasi durog na siya. Sibuyas yan, ha? Corned beef. Yan, ha? Mayroon tayong susunod na ilalagay. Pagkatapos natin maluto ang corned beef, ilalagay natin ang ating celery at carrots. Yung lasa niya ang hinahanap mo at malalagay sa ating sabaw. 6 cups of water. Okay?
Tatakban natin ng konti. Okay, ganyan. Wait for about a couple of minutes. Sa atin sa Pilipinas, usually chicken na nilalagay dyan. Parang chicken noodle soup natin yan ng mga Pilipino. Tip ko sa inyo, pwede nyo gamitin kahit na anong protein. Karne, pork, chicken, turkey, kahit na ano, kung anong meron kayo. At yung mushroom natin, pwede nyo ring palitan ng cabbage, repolyo. Yung gawing vegetarian yan. Di ba yung cabbage diet, naalala nyo? Puro cabbage lang siya, tsaka onion. Diet na for 1 week. Dadagyagan ko to ng konting tubig. Sina-challenge ako nitong alaga ko dito eh. Ayan, pagpulo niya, at saka natin ilalagay ang mga iba't iba pa. Ilalagay ko na ang ating macaroni. Mga 10 cups yan. Sa isang package ng macaroni. 10 times 59. Naku. 590! Hindi nga. Tama ba? Mukulo na ang ating soup. Ilalagay na natin ang ating elbow macaroni. Pero kahit anong klase ng pasta ang ilagay nyo, okay lang. Kahit yung parang mga kabibe, o kahit na spaghetti, putol-putulin nyo lang, pwede ng soup. Okay? Nakikinig ba kayo, mga anak? O, ilalagay na natin, ha? Ilang cups yan, ma? Hindi ko alam. Huwag natin lahat yun, napakarami. O, isang package yan. Natin ko. O, dalawang package na yan. Hindi! Isang package lang yan. Hatiin nyo na! Pagka nilahat ko yan, baka maging pasta, mawala ng sabaw. Nakainis ka, talaga mahirap talaga. Ang may kasamang... Okay. Then, tatakban natin ulit. Mga 15 minutes. Huwag niyong takban all the way kasi baka umapaw. Tumapo ng ating soup. Alam mo, Oliver, gusto ko itong challenge nito. Kasi pinapakita mo kung gaano ka-diskarte ang mga nanay. Lagyan na natin ang ating cream of mushroom soup. Bakit ganyan kayo katigas ang ulo nyo? Oh. Sayang ito mga nandito sa loob. Lalagyan natin ng tubig yan. Ayan. Oh, pampalasa yan. Lagyan na natin ang ating mushroom. Oh. Lalagyan na natin siya ng asin. 1 teaspoon lang. Black pepper, paminta. Konti lang. Patis, ang pabango ni Oliver. Oh, halo. Oh. Teka, titigman ko ha. Sarap. Pagka-sarap-sarap. Lasang corned beef. Tama lang ang alat niya. At malinamnam. Kaya ako naglalagay ng cream of mushroom kasi para maging creamy siya at saka may mga tidbits ito na mushroom. Mamaging meaty siya pag nginuya nyo. Nasa sa inyo yon. Ako, pag wala ako nito, nilalagay ko evap, fresh milk, pwede rin yon. Ngayon, tingnan nyo yung creaminess niya, oh. Oh. Diba? Masarap. Gusto ng mga aking mga anak, creamy and hearty. Mag-serve na tayo. Pero syempre, ang unang saservan, ang nagluto. Huling tip ko nga pala sa inyo, pwede nyo lagyan ng quail eggs o kaya yung regular na itlog, pwedeng fresh nyo ihulog o kaya ilaga nyo, tapos i-chop-chop nyo rin. Pwede rin yun. Masarap talaga. Challenge completed. Tingnan nyo naman kung gaano kasarap ang niluto ko. Ang sarap! Bumili na kayo ng corned beef. Ayan tingnan nyo yung mga corned beef nandiyan dyan, Naku, nagpapag yung ano. Ayan, kaya nagpapag nga. yung camera, Bago luto eh. Oo. Nasandok na ako Sige. Ayan. Nakuha ko yung corned beef chunks. Paminta. Sarap! Tingnan ko na, ha? Huwag kayo maiinggit. Ay! Ano ka ba, Apple? Nagulat! Lika rito, bilis! Sopas! Mag-try ka! Try niyo muna, ma! Pagka-sarap-sarap. Ang dami mo makakain. Corned beef, may carrots, may celery, at merong, ano ba yon? Mushroom. At syempre, yung ating noodles.
Init. Sarap, ma. Wala ng brother mo. Hindi ko kaya ang challenge na binigay niya sa akin. Wala akong sinabi hindi mo kaya. Ikaw ang sabi. Binigyan mo naman ako ng isang latang corned beef. Dinala niya na. Bye-bye. Wala na ako magagawa dyan. Kaya tandaan niyo mga anak. Ha? Pag may taong nagcha-challenge sa inyo, lakasan niyo ang loob niyo. Kahit hindi niyo kaya, sabi mo, kaya ko. Oh, makakagawa kayo ng paraan. Basta kumpleto lang sa Ricardo at makita niyo kung anong pwede niyo ilagay dyan. Makakagawa kayo. Kaya mga Pilipino, luso mga kapatid! Gabriela silang. Don't forget, likes, comments, and subscribes. Idiots! Huwag kang kakain nito. Pinahirapan mo ko ngayong araw. Kaya ako may idea niyan eh. Idea mo lang pero ako nagluto.